Saglit lang. Today is Palengke Day. Good morning, Pinas. So, ang oras dito ay 6 a.m. ng morning. So, maaga kami nagising ngayon dahil pupunta kami ng palengke at mamimili kami ng pang barbecue. So, first time namin magtitinda ng barbecue. At ito nga, medyo madilim-dilim pa siya kasi nga nag-uulan-ulan dito. So yun nga, nandito na kami agad sa palengke at bibili lang kami ng mga tig-isang kilo ng isaw ng manok, isang kilong ulo ng manok at isang kilong dugo ng manok. So yun lang muna itatry namin at bibili din kami ng mga pang condiments gaya ng soy sauce, ketchup, suka, stick at iba pang pang gagamitin pang barbecue. So, 445 lahat ang total na naaki na palengke at lumabas na puhunan para sa barbecue. So, andito na nga kami sa bahay at nililinis na ang ulo ng manok. So, ganito ang paglinis ng ulo ng manok. Tinatanggal yung sipit niya. Yung nililinis ng mabuti para maganda siyang tingnan pag binenta. Ito na nga, tapos nang nalinis yung ulo ng manok at ganito ang itsura niya pag malinis na siya. So, malinis na rin yung isaw ng manok. So, hindi ko na siya na-video pero natanggal na rin yung mga dumi ng isaw ng manok. So, ganito ang itsura niya pag nalinis na yung isaw ng manok. So, inumpisahan ko na rin hiwain yung dugo ng manok at hiniwa ko siya per cubes. So, dapat medyo makakapal yung hiwa natin sa dugo ng manok para kapag tinusok natin siya sa stick ay hindi siya masisira. So, wag naman yung sobrang kapal din yung hiwa natin sa dugo ng manok kasi baka hindi na natin makita yung lalabas na tubo doon. So, dapat tatansyahin lang din natin yung kung gaano siya kakapal para makita natin kung magkano ang kikitain natin sa dugo ng manok. So, ito na nga. Inumpisahan na nating i-adobo ang isaw ng manok. So, hindi ko na siya pinakita kung paano i-adobo kasi secret recipe natin yun. So, eto na, inadobo na ang isaw ng manok. At pagkatapos, siguro mga 15 minutes, pwede na siyang iahon. So, inadobo na rin ang ulo ng manok at ang dugo ng manok. So, ito na nga, inumpisahan na rin naming magtusok ng isaw ng manok. So, ako, hindi pa ako ganun marunong magtusok ng isaw ng manok. Nadudurog ko pa siya kasi medyo mahirap talaga magtusok ng isaw ng manok. Hindi siya ganun kadali at mas madali lang talagang tusukin ang ulo ng manok at ang dugo ng manok. So, tapos ka na magtusok ng ulo ng manok at ng dugo ng manok pero sa isaw is hindi ka pa tapos kasi nga medyo matrabaho ang pagtutusok ng isaw ng manok. At ayun na nga, tapos na kami magtusok ng aming mga panindang barbecue.
At ang partner ng barbecue ay ang masarap na suka. So, nag-start na din kaming magpauling para mapisahan na namin ang aming pagtitinda ng barbecue. At ito nga, nilabas na namin ang aming tindang barbecue. So, ready na kami magtinda at bumili rin pala kami ng isang pack ng hotdog para pandagdag sa aming tindang barbecue. So, bili na kayo mga suki! At ito na nga, meron na kaming first customer at bumili siya ng dalawang ulo ng manok. At dahil nga first time kong magtinda ng barbecue, ay medyo nasunog ko ang ulo ng manok. Masarap naman ang barbecue kapag toasted. At picture muna si ako. At ayun na nga, dumadami pa ang bumibili ng aming barbecue at mas marami pa silang binili. So, sana magustuhan nila ito at paypayan muna natin ng mabuti para mamluto siya ng maayos at mabilis. So, sana magustuhan nila yung aming barbecue at bumalik-balik sila. Salamat sa mga bumili ngayon ng aming tindang barbecue at sana magustuhan niyo ito. At ayun na nga, biglang bumuhos ang malakas na ulan. So, kahit man umulan o umaraw ay tuloy pa rin kami sa pagtitinda ng aming barbecue. So, walang makakapigil sa amin. Umulan man at umaraw, andito lang kami para magtinda ng barbecue. Kaya bili na kayo mga suki. At ito na nga ang aming kinita sa pagtitinda ng barbecue kanina. So, bibilangin ko na ngayon kung magkano yung kinita namin ngayon sa barbecue. At paghiwa-hiwalay natin ang mga 20s. Ang 100, ang 50s, at ang mga bariya. So, para mas mabilis natin mabilang kung magkano yung kinita sa barbecue. At ito na nga, nakahiwalay na yung mga 20s, 100, 50 at bariya. At bilangin natin kung magkano ito. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 140. Plus 150 plus 100 plus 20 plus 20 plus 2, 4, 6, 8, 10. So 140 plus 150 to 90 plus 100, 390 plus 20, 410 plus 20, 430 plus 10, 2, 4, 6, 8, 440. So, kulang pa siya na kahit para bumalik yung puhunan. At 440 nga ang unang kita namin sa pagtitinda ng barbecue. So, ang puhunan namin is 445. So, kulang pa siya ng 5 pesos. Pero ayos lang kasi nga kaka-start pa lang naman namin ng aming barbecue. So, babawi na lang kami sa mga susunod na araw. At salamat sa mga bumili ng aming tindang barbecue. So, ulitin mga suki!